Hi, hello mga ka-Loveliers Vlog. Bali, nandito kami sa Balumbato kung nandito si Donita. So, kaninang umaga, nandito kami. Mga 6 siguro kami nandito. Tapos, nakita namin siya, tinawag namin siya. Sabi niya sa amin, nagugutom daw siya, kaya pinakainin namin siya kanina. After nun, kumain siya, tutulog lang siya. Natulog siya, then nagising uli siya, kumain uli siya, sabi niya nagugutom. Nandito nga pala si Sir Michael Bird TV, oo. Support natin mga ka-birds. Kung sino lang follow natin like and share, hit the notification bell bago updated ka po sa mga upload ni Madam. Okay, Loveliers Vlog po. Salamat po sir, salamat po ng marami. Salamat po. Ayan. Bali ngayon, nandiyan si Donita, nag-CR lang siya. So hindi natin pwedeng kunan yon kasi syempre nakakahiya naman, 'di ba? Baka ma-sensor tayo niyan. So ngayon, hintayin lang natin siya matapos doon. Then after noon, picturean lang natin siya, interviewin lang natin ng konti. So, ayan, ito po yung lugar kung saan po ngayon nandito si Donita. So, ayan po. Ayan. So, dito po tayo sa Balumbato. So, may mga vloggers na din po dito na nandito na kanina dumating. So, ayan po sila. Ayan. Babait po ng mga vloggers dito Ayan po. Ayan mga ka-Loveliers si Donita. Bali, natulog uli, nagising, kumain, natulog ulit. So, dito siya ngayon. May kasama siyang kaibigan daw niya dito. Kumain sila kanina. Ang dala namin pagkain kanina. Ba't tayo mo umuwi sa inyo? Ayan, tingnan mo dito ka sa... Hindi lang umuwi. Bakit? Ba't ayaw mo umuwi? Okay ka lang ba? Tubig, ayun ka tubig. Sumang tubig? Ayan po. Yan, nauuhaw po siya. Kagigising lang kasi. Ayan. Yan, meron siyang wallet talaga ng pera niya. Coin purse na yari sa beads. So, yun yung hawak niyang wallet. Naligo ka na ba para kumain ka na? Hapon. Yung kahapon, naligo ka na ngayon. Asan si yung anak mo? Si Henry? Jerry, yung pangalan mo? Jeffrey. Si Jeffrey. Jeffrey. Yung anak niya, asan? Nandun sa Bulacan? Kaya nga, doon ka sa doon ka sa... Nainitan siya. Ayaw, may demonyo dun Saan? Ayun, mukha ng tao. Mukha lang tao. Sige yan, medyo mainit yung pwesto ngayon. Umiinit na kasi. Medyo katanghalian na Sorry ka na ulit sa mga magmamahal ko. Bakit ka nagkakaganyan? Sabi nila, magbago ka na raw. Pray ka lang sa Panginoon at saka samahan mo ng pagpakabait para magbago ka na. Maraming tutulong sa'yo. Naantok pa ata. Naantok pa siya. Naantok ka pa ba? Doon ka nga matulog Doon Ayun wala na. Mula pa kanina, tulog siya siyang tulog Ganun talaga mga buntis no? Tulog ng tulog. Yan. Dalhin mo yung mo, sabihin mo. Ilan? Yun yung sabihin mo. Yung mga...
yan mga kabard. Lilipat na siya ng higaan. Sana. Dito, kuha na yan. Yan bali, pupunta siya doon kung saan siya medyo, nainitan kasi siya dito eh. Kaya yan. Ayan mga ka-loveliers, susundan natin si Donita doon kasi doon medyo malamig tsaka may upuan. So pupuntahan natin siya. Andun din yung isa sa mga nagbablog sa kanya. Ayan. So dito siya nagpapahinga. Ayan po. Ayan, humiga siya kasi ayan, napapagod siya tsaka inaantok. Antok na antok. Ganun po talaga yung mga buntis eh. Oo, buti siya kasi dyan. Oh, so, Siya ng tulog. Yan. ayan. Kain lang siya, tulog, maya-maya, gising, kain ulit. Kasi medyo, ganun talaga mga buntis, di ba? Opo. Tulog ng tulog, papalakas. Ayan, dito siya sa medyo malilim kasi doon kanina mainit. So, humanap siya ng pwesto para kung saan siya magiging komportable. Ayan po siya, natutulog po siya ngayon. Mamaya pa siguro gigising yan si Donita kasi medyo parang puyat eh. Yes. Ano po? Mga kabard. Pero magre-relax, mag-aayos mo mamaya ngayon po. Kakain na naman, kakain din. Ayan mga ka-loveliers. Masarap tulog ni Donita. So, ayan yung mga kapwa namin vlogger. Ayan. Ayan. Yung mga kasama nating anong Shout channel out, sir? Michael Bards TV. Michael Barks Ayan. TV. Tsaka si Loveliers vlog po. Lovely Yours Vlog. Opo. Parang Loving Yours Helen Yes sir. Ano nangyari dito? Tulog. Donita, Ayan po, kapwa namin ano. Ano ba ginawa mo kagabi, madam? Donita, kamusta? Nalala mo pa ako? Sabi ko lang dyan. Nakalimutan mo na ako. Bards daw, natatandaan niya, Kuya Bards daw. Yes, si Chris to. Ah, Chris daw. Oh, Si Chris Ulo to. oh Chris Ulo. Ayan Nabigyan na po, lang kay Jeff. si Chris Ulo po. Oo, nabigyan na laruan kay Jeff, sa anak niya. Si Sir. Hindi, nakarampa kasi yun eh. Nakaraan pa. Oo, ano yan. Sabi ko sa'yo, may... O yan, sabi niya sa'yo, nasisi ka pa tuloy, mainit. Ayan, ayan, may pumeso na siya Pumeso dito na. may init. Oh, puyat na puyat eh. No? Saka Pinoy Big Brother pa to si... Oh. Yung kanyang t-shirt is Pinoy Big Brother. Donita, dapat mag-vlog ka na lang eh. Ah, kumakanta po siya. Huwag kang matatakot. Ano? Galing ko lang siya. Ibang-ibang Pinoy. Donita, kailan ko rin babalik Bulacan? Malaki mo, Pinoy. Ako, Pinoy tayo. Yun o. Galing pala kumanta eh. Pwede to eh, no? Dapat talaga umuwi ka na sa inyo doon. Uwi na nga po sa likod. Kundi na ako ni Kuya Mark. Uuwi na daw siya sa susunod na linggo. Kasi sino yung kalagdi mo? Ilan buwan na yung ilan buwan na yung baby mo? Ah, 5 months na. Dapat nag-relax ka na. Nasa second trimester ng pagbubuntis. Ilang buwan na? 5. 5 buwan na siyang buntis. So, dapat yan. 5 months na. Ati, pamula no? wala pa schedule eh. Ha? Wala pa. Lalo pa therapy ko ngayon. Wala pa schedule. Oo kasi yung panahon natin medyo
'Di ba? May COVID ngayon, so kailangan ingat-ingat din. So hindi sila basta-basta tumatanggap, kailangan by appointment ngayon sa mga doktor. Muna. Pero ganito nakapag ano ka na dati? Ano tawag doon yung... Prenatal. Hindi yung ano, pregnancy test? Oh. Ha? Ibang buwan na. Oh. Yeah. Sana makapagpa-check up ka na. Magkatong nakapagpa-check up ka kagabi? Mga ka-idol, nakatulog na naman si Oo. Madam Donita. Ayan mga ka-loveliers, nakatulog po siya. So siguro mamaya ulit natin siya makakausap kasi parang puyat na puyat eh. Ayan. Ayan po mga ka-loveliers, bali ngayon dito kumakain si Donita. Hello, Donita, hello. Yan, katatapos lang niya kumain, nagpabili ng soft drinks din. Ayan yung batang bumili din ng soft drinks. So, ngayon namamahinga siya. Kanina kasi antok na antok siya eh. Ganun talaga mga buntis, antukin. Ayan po. Ayan, nakaupo siya dito. Medyo mainit na kasi dito. Dahil, anong oras na ba? Tanghali na kasi. Wala daw siyang pambiling gamot. Nagpa-check up ka na ba, Donita? Ito. Bakit? Na paano ba yan? Naktan niya. Sinaktan Nino. Nino, patingin nga. Ano ba nangyari dyan? Oh. Oh, ano nangyari? Las-las po. Bakit mo naglaslas ka? Isa pa mga sakit po ako ng iba. Ah, bakit naman? Kasi pinabaril po nila ng pele. Binabaril ng pellet ikaw? Patahimik lang po kasi sa Sino? Sino nag-ano sa mga kapitbahay mo dito? Kasi mga bata Mga bata. Bakit daw nila ikaw binabaril ng pellet gun? wala lang. Trip-trip lang. Sinabi mo sana, huwag niyo akong anuhin, barilin. Mga lango sa tungge. Mga laro sa droga? Tungge. Oo, talaga. Yan, sabi niya, wala daw siyang pambiling gamot kasi nga daw may sugat siya. Kesa daw siya manakit ng iba, yung sarili na lang daw niya ang saktan niya. Kaya yung nakita niyo kanina, yan, may sugat siya sa kamay. Mamagal. Mamaga daw. So yun, na ano niya na gusto niya daw bumili ng gamot. Mga ka-lovely yours. Ayan po siya. Pati ka pa naliligo. May dami. Dami pang Doon ka maliligo doon sa may lugar na yon. So, later yun ni Mama Lovely yours. si Donita Rose. Oo. Kasi bakit nga raw siya hindi talaga Nag nga po pala. Dahil sa Lovely years, nandiyan pa si Donita. So, kausap niya yung bata na kapitbahay niya rito. So, ayan po. Salamat po kay Sir Jojo Albasan, kay Sir Bal Matubang po. Pati po yung mga kasamahan ko dito na kapwa ko vlogger. Salamat din po kay Sir Chris Ulo. Yan, tsaka kay Michael Bards TV po. Salamat po. Maraming po salamat. Please subscribe my channel, Lovely Yours Vlog po. Salamat!